Eternally, you are our God.
Sing the glory of the Lord. Bless His name forevermore. Oh, be joyful and be grateful. Sing His praise with one accord. Let us praise His holy name. For His works are we have praised. Give glory, He's the mighty, let His kindness be proclaimed. Oh, praise Him, the Lord our God. Be thankful, Lord our God, we trust in you, we trust in you. Things you do, in transgressions and damnation, all your words forever true. Give us strength, Father dear, shine your light in times of fear. For your mercy set our souls free, clothe us with garments of peace. Oh, praise Him, the Lord our God. Be thankful, Holy Lord God Almighty, we trust and praise Now the time has come that we will offer you praise. In a joyful singing we will raise our voices, and in all circumstances we stand in your ways. We thank your faithful love and everlasting grace. In our hearts and souls we worship your holy name. Wonderful are your works, your kindness we proclaim. Joyful are we to you, in our lives you have reigned. By your righteous grace, Lord, we'll never be ashamed. Oh, we sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty, O Father God.
triumph from the bondage of transgressions. Now we celebrate and glorify your greatness. We rejoice in singing with united voices. Grateful are the spirits with your loving kindness. And throughout all the days, praises to you endless. Oh, we sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty. Oh, Father God, in you we trust eternally. We'll thank you forever.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon. Bago po tayo magpasimula ng ating pong MCGI Bible Study, kayo po'y malugod naming inaanyayahan sa isa pong maikling pananalangin po sa Diyos. Tayo po'y sama-samang tumulog. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, nagpapasalamat kami po sa iyo sa iyong patuloy na pagbibigay sa amin ng mabuting pagkakataong mabuhay pa hanggang sa araw na ito, na makapakinig ng iyong mga salita na nagbibigay sa amin ng pag-asa at gabay sa aming mga paggawa sa araw-araw. Sana sa bawat katwirang aming mga naririnig ay amin pong maingatan sa aming mga puso. May isagawa namin ang iyong banal na kalooban. At sana maawa ka po sa bawat isa sa amin. Patawarin mo kami ngayong nagpatawad na kami sa aming mga kapwa na nagkasala sa amin. Tulungan mo ang aming mga kaliitan na sana'y makapaglingkod sa iyo ng marapat habang kami ay nabubuhay. Pataglay namin ang katwirang itinuturo mo sa kapapayapa ng aming mga puso at ng aming mga sambayan. Ikaw ang aming takbuhan ng aming kalitan. Sa bawat sandaling nagigipit kami, nagkakasakit, nababagabag sa sari-saring alalahanin ng aming mga puso. Maawa ka po sa amin kung sana kaming iiwanang nag-iisa. Tulungan mo kaming sa aming mga kaliitan ay mataglay namin palagi ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Makaranas man kami ng anumang bighati at hirap sa sanlibutan ito. Makadama pa rin kami ng ligaya na dulot ng iyong mga salita na isang araw ay matatapos din ang lahat ng hirap na aming nararanasan. At kung mamarapatin mong makapaglingkod kami sa iyo ng matapat ay makapagmana kami ng ipinangako mong kaharian sa buhay na walang hanggan. Bahala ka na sa lahat ng aming mga kapwa. Kilala mo kami na dumudulog sa iyo. Alam mo ang nilalaman ng aming mga puso. Sana bahala ka ng sumagot sa aming mga katanungan at lumutas ng aming mga suliranin. Sa iyo namin ihahabilin ang lahat-lahat sa aming mga buhay. Salamat po sa iyong mga awa at dakilang pagmamahal sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Ang kapayapaan po ng Diyos ama at ating Panginoon Kristo ang manatili sa atin. Minsan pa po ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasama ng ating mga kapatid sa Church of God International sa isa pang mabuting pagkakataon na mayroon tayo. Sa araw na ito, gabing ito, anumang oras po kami nakakarating sa iba't ibang panig ng daigdig. Ngayon po ay pagpapatuloy natin ang ating napasimulang Bible study. Kasama natin ang kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po sa inyo. Magandang araw, magandang gabi mga kapatid sa lahat ng lugar saan man kayo naroon. Salamat po sa Diyos, tuloy tayo ngayong araw sa ating pong ginagawang Bible study. Tayo po'y tumatalakay sa isang paksa na of general interest, especially to students of the Bible at sa religious world. Ito po ang ating mundo. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos, ang pag-aaral ng mga relihiyon na sa ating panahon ay nagtuturo ng magkakaibang mga magkakasalungat na doktrina na it's wise to investigate kasi kung tayo po ay mananatili na lang umaasa sa mga kanya-kanyang opinyon, lalo niyang mga ateista, wala naman silang batayan na ang nakakamangha natanggap yan sa mga eskwelahan na ang lahat ng bagay nag-umpisa sa Big Bang at hindi ito napigilan ng mga authority, lalo ng mga American scientist kasi merong masyadong malawak na freedom of speech, freedom of belief, even belief that sometimes are apparently stupid, pinapayagan na. Ang halos 3,000 taong paniniwala na si Satanas ay masama, pinayagan na sa Amerika na magkaroon ng Church of Satan. While the Constitution of the United States claim that their Constitution is based on the Word of God and the existence of a Creator, pumayag sila na sa Amerika maging legal ang pagkakatatag ng Church of Satan ni Anton LaVey. Ito ay isang insulto sa konstitusyon ng Amerika. Because hindi naman relihiyon yan yung Church of Satan. Blatantly, Iglesia ni Satanas ang tawag Ngayon, kaya tayo nag-aaral kasi nga maraming mga kasinungalingan that abounds around us. At ang mundo ay talagang masasabi natin punong-puno ng kasinungalingan. Para hindi tayo totally maligaw sa kasinungalingan, kasi meron talaga pong ganun sa Biblia. Ikalawang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 10, pakinggan nyo ito. At may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mga ligtas. At dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan. Maliwanag na nakaletra sa Biblia, mayroong mga tao talagang naniniwala sa kasinungalingan. Kaya ang kasinungalingan nabibili, mabili yan. Lalo na sa internet, malaki kita yata niyan sa Kakasinungalingan ang ilalagay mo, maraming interesado. Yung sinabi sa Thessalonica, ang pagkakasabi doon sa English, sa 2:11,
For this cause God shall send them a strong delusion, that they should believe a lie. That they should believe a lie. And in verse 12, that they all might be damned, who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Meron talagang mga tao, mas gusto nila yung mali kesa sa tama. Yung kasinungalingan over katotohanan. Yun din ang mismong idinaing ng Panginoong Hesus. Nakita niya sa mundo sa kanyang panahon. Sabi doon sa 3:19 ng Juan, kapatid na Daniel. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Nung dumating yung ilaw, ang ilaw na yon si Kristo 8:12 ng Juan. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus na sinasabi, "Ako ang ilaw ng sanglibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan." Ang Kristo po ang ilaw ng sanlibutan. Ang sabi sa 3, ito ang kahatulan na parito ang ilaw, si Kristo sa sanglibutan. Inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. There are people who really prefer evil than good, lies than the truth. Hindi nakatakataka ngayon mga kapatid na there abounds a wave, a very big tidal wave of lies in our society. Hindi mo nga ma-distinguish na kung sino nagsasabi ng totoo Sa mga ibang pagkakataon, hindi mo na alam kung sino nagsasabi ng totoo. Pero ang isa lang nating matitiyak, ang laging nagsasabi ng totoo, ang Diyos. Kasi ang Diyos po hindi pwedeng magsinungaling. Basahin natin ang Tito 1:2, sabi ganito. Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling, buhat pa ng mga panahong walang hanggan. English it says, In hope of eternal life, which God that cannot lie promised before the world began. God cannot lie. It is impossible for God to lie. Kaya ang mapapagtiwalaan lang nating salita, mga pahayag, katuruan, ay ang salita ng Diyos. Kasi ang Diyos hindi nagsisinungaling. At imposibleng ang Diyos ay magsinungaling. Alam natin ang intensyon ng pagsisinungaling. To excuse oneself, or to hide the truth, to deceive, and to gain. Yan ang mga intensyon ng pagsisinungaling. Ang Diyos walang ganun Wala siyang interes na mandaya, kumita lang makapagsinungaling, o magsalita ng to find excuse for his wrongdoing. Walang ganun ang Diyos Kaya we have the assurance na sinasabi ng Biblia na ang Diyos hindi makakapagsinungaling. In fact, sa ibang talata, it is impossible for God to lie. Basahin natin yung Hebrews 6:18, kapatid na Daniel. That by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. Ayan. Sabi na Biblia, there are two immutable things in which it was impossible for God to lie. It was impossible. It is impossible for God to lie. And this is our basis in discovering the truth. Basing our knowledge, our understanding in the words of God, in the Bible,
we have that certainty that what we will learn doesn't have lies. Pag salita ka ng Diyos nagbatay, ligtas ka sa kasinungalingan. Pag salita ka ng Diyos ng hawak, ligtas ka sa heresy. Pag nanghawak ka sa salita ng Diyos, ligtas ka sa mga konklusyong hula-hula ng mga tao. Kagaya ng Big Bang, kagaya ng primordial soup, kagaya ng evolusyon na pinagsasasabi ng mga sinungaling. Dahil yan po ay kontra sa salita ng Diyos. Napakaraming ebidensya na sinasabi sa Biblia na nang lalangin ng Diyos ang lahat ng bagay, may sukat, may order, kaya nga tinawag na cosmos sa Biblia, tinawag din cosmos sa siyensya. No? Kasi may order, hindi galing sa Big Bang. Because God is a God of order, not a God of, ang sabi doon sa Greek word, akatastasia. Ang kahulugan nun, yung kaguluhan, instability, disorder, commotion, confusion, tumult. Yan ang kahulugan. Sabi ng Biblia, hindi raw ang Diyos, hindi raw Diyos ng akatastasia. Hindi siya Diyos ng instability. Kagaya ng theory of the Big Bang. In the opposite sense, ang Diyos ay, pwede na sabihin, katastasiya, no? Wala yung negative na A. Kasi ang Greek word, pag nag-uumpisa sa A, ibig sabihin negative. Parang asymptomatic. Ibig sabihin, walang symptoms. Alin ang opposite? Hindi yung may symptoms. No? Pagka nag-uumpisa sa A, sa Greek, ibig sabihin, negative yon. Ang Diyos ay walang akatastasia, walang kaguluhan sa Kanya. Entertaining the biblical meaning of this word that God doesn't have akatastasia o instability, you will not even entertain the idea of a Big Bang. Because according to the declarations of the Word of God in the Bible, when God created everything, He created it out of love, hindi aksidente, naglagay pa siya ng sukat sa universe kung ano ang sukat ng isang planeta o kung ano ang sukat ng distansya ng mga planeta. All of those things are ordained by God's wisdom who created the universe. Para sabihin mo, ang universo nang galing sa Big Bang, malaking katangahan yun. Merong intelligent designer. Meron nga akong kakampi. Itong si Dr. Kaku, o isang Japanese scientist na nagtuturo sa Amerika. Meron siyang sinabi na ganito, mabuti basahin na natin sandali. Yung string theory, co-founder siya, subatomic particles are evidence the universe was created. Pakibasa mo yan, kapatid na Daniel, ang turo o paniniwala ni Dr. Kaku. God is a mathematician. Dr. Michio Kaku, a theoretical physicist at the City College of New York, CUNY, and the co-founder of string field theory, says theoretical particles known as primitive semi-radius tachyons are physical evidence that the universe was created by a higher intelligence. After analyzing the behavior of these subatomic particles, which can move faster than the speed of light and have the ability to unstick space and matter using technology created in 2005, Kaku concluded that the universe is a matrix governed by laws and principles that could only have been designed by an intelligent being. I have concluded that we are in a world made by rules created by an intelligence. Believe me,
Everything that we call chance today won't make sense anymore, Kaku said, according to an article published in the Geophilosophical Association of Anthropological and Cultural Studies. To me, it is clear that we exist in a plan which is governed by rules that were created, shaped by a universal intelligence and not by chance. The final resolution could be that God is a mathematician. Kaku, author of The Future of the Mind, The Scientific Quest to Understand, Enhance, and Empower the Mind, said in a 2013 Big Think video posted on YouTube, "The mind of God, we believe, is cosmic music, the music of strings resonating through 11-dimensional hyperspace. String theory revolutionized mathematics and physics by demonstrating a supersymmetry in the universe." Kaku said it also explains gaps in the Big Bang theory. First of all, the Big Bang wasn't very big. Second of all, there was no bang. Third, Big Bang theory doesn't tell you what banged, when it banged, how it banged. It just said it did bang. So the Big Bang theory, in some sense, is a total misnomer, the well-known physicist said in 2015. We need a theory that goes before the Big Bang, and that's string theory. String theory says that perhaps two universes collided to create our universe, or maybe our universe is butted from another universe, leaving an umbilical cord. Some people believe that maybe, just maybe, we have detected evidence of that umbilical cord. Po ay deklarasyon ng isang scientifico. Ibig sabihin, he speaks with senses. Pero hindi pa rin ako lubusang yan ang aking paniniwala. Kasi I have that character not to easily believe in anything. Pero I found the Bible to be a book of truth. Gaya ng napatunayan natin, bago pa maintindihan ng siyensya, it is already revealed in the Bible. Ang ating pag-aaralan, yung origin ng buhay. Kasi sila nagsabi, ang origin ng lahat ng bagay na umiiral sa universe ay ang Big Bang. Pagkatapos, sabi nila yon, hindi sabi ng Diyos yon. Ang nagsabi niyan is a primitive scientist. I might as well call him scientist. Si Charles Darwin. Yan ang naging popular sa mga taong ayaw maniwala sa Diyos. They believe whatever foolishness Charles Darwin is telling them. After a little study of things that is going on in the Galapagos, no? Kinongclude niya na ang evolusyon kasi nakakita siya ng iba't ibang mga creatures, mga hayop, mga kung ano-ano na parang magkakamuka galing sa isang design, no? Kaya nabuo sa kanyang isip ay ang evolusyon. Ayan ay nandun sa kanyang libro na The Origin of Species by Charles Darwin. Ito po, itong librong ito, punong-puno ng kasinungalingan ito. And I will prove to you, itong paniniwala ni Charles Darwin ay punong-puno ng kasinungalingan. Although other scientists were convinced, even without sufficient evidences and experimentations, they believed in the foolishness that Charles Darwin propagated in his times. Nakarating na sa ating mga anak sa eskwela na ang universe galing sa Big Bang, may sumabog, pagkatapos
mula nang magkaroon ng mga planeta, mga stars, ay kaya nagkaroon ng buhay, dahil sa primordial soup, etc. Which are, for me, nonsense. Nonsense. Why? If it is true that life can originate from a primordial soup, mula sa isang soup o sa isang sabaw o tubig, sa isang lake, tubig sa isang dagat, bakit sa mundo lang may buhay? Bilyon ang mga stars, bilyon ang mga galaxies, and we can say that billions din ang mga planeta. May mga planeta rin namang may tubig, ayon sa siyensya. Bakit dito lang sa mundo nagkaroon ng buhay? At wala kang makitang buhay sa Mars, sa Jupiter. Huwag na tayong lumayo. Dito na lang sa solar system. Wala kang makitang buhay sa ibang parte ng galaxies. Dito mismo sa ating local galaxy, itong Milky Way, hanggang ngayon wala silang nakikita lugar na kagaya ng mundo na may buhay. In fact, ito'y pinag-aralan ng mga siyentipiko rin sa ating panahon, the possibility of the existence of another planet like the planet Earth. Ito po ngayon ang kanilang natuklasan sa pag-aaral na ito by Dr. Hughes Ross, 1998. Pakibasa mo, kapatid na Daniel. Design evidences in the cosmos. Table 3, an estimate of the probability for attaining the necessary parameters for life support. Dependency factors estimate 100 billion. Longevity requirements estimate 0.00001. Maximum possible number of planets in universe, approximately 10 to the 22nd power. Much less than one chance in 100,000 trillion exist that even one such planet would occur anywhere in the universe. Ayan. Matapos ang isang mahabang pag-aaral, pagsusuri, ang mga available equipments natin na high-powered telescope, gaya ng ginagamit ngayon ng scientific community, ang naging konklusyon ng pag-aaral na isinulat na ito ni Dr. Hughes Ross, ang possibility na makakakita ka ng isang planeta sa buong universo na nakikita nila, napapag-aralan nila, ay 100 billion. Ang mga factors nila nilagay nila, longevity requirements estimate is 0.00001. Napakaliit nun. Maximum possible number of planets in universe, approximately 10 to the 22nd power. Ganun pala karami planeta sa buong universo. 10 to the 22nd power. Pagkatapos, ang chance na makakita ka ng isang planeta kung saan pwedeng mayroong buhay, ang chance naman much less than one chance. Less than one chance in 100,000 trillion exists that even one such planet would occur anywhere in the universe. Yan, mga kapatid. Ang paniwala ko hanggang ngayon, hindi ito na napapabulaanan Itong pag-aaral na ito na isinulat ni Hughes Ross. Hanggang ngayon, 1998 pa kasi yan Pero ngayon, uncontested pa yan Wala pa silang makita na planetang may buhay hanggang ngayon Sabi nila, nakakita na sila ng mga planetang may tubig, may mga ice caps, parang mundo, pero walang buhay. Wala pang siyentipiko would dare prove that there are
uh, life outside the earth. Kasi, sabi kasi ng Biblia, ang buhay nasa earth. Ang planet earth lang, ang planet na buhay. May buhay. May lakas. Antabayanan nyo, mga kapatid, ang ating discussion ngayon. Para ko lang pabulaanan sa inyo, itong ang buhay daw nanggaling sa primordial soup, nag-umpisa raw sa isang lugar na maaaring lawa o lake o maaaring isang ocean dahil yung mga minerals at saka mga elements at saka yung mga substances doon, kung ano man yung tawag nila, nag-combine para makabuo ng living, organic living cell. Imagine, producing something organic from the inorganic. Wala pang paliwanag ang siyensya hanggang ngayon eh. How can something inorganic produce organic? Wala nga silang maliwanag na paliwanag dun eh. Pero sa Biblia po meron. At hindi po yan ang primordial soup. Siguro basahin muna natin, kapatid na Daniel, ang 3:15 ng Gawa. Ito po nakasulat. At inyong pinatay ang lumikha ng buhay, na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Mga saksi kami ng mga bagay na ito. Pinabanggit ang apostol na pinatay ninyo ang lumikha ng buhay. There is a creator of life. Life did not come into existence because of accident. Somebody created life. Kaya, sabi niya sa mga Israelita, sabi ni Apostol Pedro, pinatay ninyo ang lumikha ng buhay. It's a fact in the Bible that life is created. And the one mentioned ay ang Panginoong Hesukristo. Siya po ang dahilan ng existence ng tinatawag na buhay o life. At yan ang ating tatalakayin with collateral evidences from science, etc. Sana po magtiyaga lang kayo. Ikinalulungkot ko na kuminsan, nagsasite tayo ng science. Kasi yung ating mga katunggali na mga ateistang hindi naniniwala sa Diyos, they are banking on false science. False science. Why do I say false science? Their fellow scientists negates what they are saying. Why? Like Dr. Michio Kaku of the University sa New York. And like other renowned scientists in the world. Because sabi nga ni Miguel, 90% daw ng mga scientists naniniwala sa Big Bang. Meron pa pala 10% eh. O di may kakampi pa akong 10% na hindi naniniwala sa Big Bang, hindi naniniwala sa evolusyon, hindi naniniwala sa mga theory ninyo, na theory ng mga taong walang magawa, na hindi nag-iisip ng malawak. Ngayon, patutunayan po natin, mas tama ang Biblia o ang salita ng Diyos kesa sa sinasabi nitong mga theory na ito. Kasi para sa akin, pag nabasa ko sa Biblia, it's a fact. Hindi na theory yun. Salita na ng Diyos eh. Pag ang Diyos ang nagsalita, it's a fact. Even before you understand it, or even you do not understand it, it's already a fact. Siguro na ipakita ko na sa inyo pag nagsalita ang Diyos eh. Sabi sa Israel, huwag kayong kakain ng kabag-kabag. Huwag kayong kakain ng mga hayop na gumagapang gaya ng butike, bubuli. Huwag kayong kakain yan. Sabi ng Diyos. As simple as that. Ang Diyos ang may sabi. Ngayon, saan daw galing ang coronavirus? Galing daw sa kabag-kabag. O ano tawag ito? Panike. No? Totoo pa rin ang Diyos, ano? Na yung ipinagbawal niyang kainin ng Israel, meron palang danger sa pagkain nun. Kasi
they might be host of viruses that when transferred to human being may cause pandemics. Kaya pala sa Israel, ipinagbawal ng Diyos ang mga pagkain ng mga hayop na yan na kung tawagin ng Biblia ay mga karumal-dumal na hayop. Most of them are scavengers. Mga hayop na hindi kagaya ng baka, na damo lang ang kinakain. Hindi kagaya ng kambing, damo lang ang kinakain. Kagaya ng tupa, damo lang ang kinakain. Ayan. Yung mga hayop na yan, hindi bawal sa Israel. Yung mga hayop na ang kinakain damo. Meron mang mga sakit ang mga hayop na yan ay hindi easily transferable sa humanity. Pero, meron mga nakasulat na sa Biblia na hindi masyadong, sometimes, ini-ignore lang ng mga tao, no? Pero naiisip ko ngayon, dito sa coronavirus, talaga palang tama ang Diyos kung totoo yung sabi nila, galing daw yan sa panike. Aba, tama talaga ang Diyos. Wala pang mikroskopyo nun eh. Di mo pa alam na mayroong virus eh. Wala pang alam ang tao sa virus noong panahon na yon. 3,500 taon nakakalipas. Sinasabi na ng Deuteronomio, bawal kainin sa mga Israelita ang mga hayop na ito because chances are meron silang mga viruses na maaaring mag-cause ng pandemic. Kaya pagka nakahipo ka ng bubuli, nakahipo ka ng bubuling patay, nakahipo ka ng butikim patay, o nakahipo ka ng patay na lizard, no? Kahit anong klaseng lizard, maliligo ka at saka ka magbibihis, maglalaba ka ng damit, sabi ng Diyos, magiging karumal-dumal ka hanggang sa hapon. Pagkatapos mong maligo at pagkatapos mong magbihis, maglaba ng damit, pag nakahipo ka ng bangkay ng mga hayop na ito, magiging karumal-dumal ka hanggang sa hapon. Naligo ka na, naglaba ka na, hindi ka pa rin po pwedeng i-consider na talagang ikaw ay malinis na. Basahin natin ng Levitico 11:28. At ang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kaniyang mga suot at magiging karumal-dumal hanggang sa hapon. Mga karumal-dumal nga sa inyo. Hindi naman maintindihan nung panahon na yun na may virus eh. 3,500 years ago eh. Walang malayang tao sa bakterya, walang malayang tao sa virus. Pero meron na tayong hint sa Diyos, pag nabuhat mo yung bangkay ng isang hayop na karumal-dumal, kagaya nga niyang mga punyango, yung mga umuusad, bubuli. Ewan ko kung kilala ng mga millennials yung bubuli. Wala na yatang bubuli ngayon sa Pilipinas eh. Nung bata kami, daing bubuli eh, no? Parang butikiya na malalaki eh, no? Pagka yan palang mga hayop na yan namatay, possibility, merong infection na nangyari sa kanila, no? Pagka nahipo mo yung bangkay niyan, maglalaba ka ng iyong suot, maliligo ka, tapos magiging karumal-dumal ka hanggang sa hapon. Kasama dyan sa mga hayop na yan ang paniki o ang bats. Sa mga ibon, may kasama pang iba eh. Wala lang tayong panahon para basahin lahat ito eh. No? Pero ang binibigay ko pong punto sa inyo mga kapatid, noon pa ang Biblia nagbababala na para wag ang infectious diseases wag kumalat sa Israel. Sino mang makahipo niyan o kaya saan man yan malaglag, halimbawa nalaglag yan sa palayok na ginawa sa putik, sabi ng Diyos, basagin niyo yung palayok. Pag nalaglag naman sa metal, pinapahugasan yung metal para ma-disinfect. Pero pagka nalaglag sa palayok, babasagin na, ayaw na ipagamit yung palayok. Ang malaglagang pagkain, huwag nyo nang kakainin, sabi ng Diyos.
tama yung nakikita ngayon sa coronavirus, pwedeng dumikit sa damit, pwedeng dumikit sa pagkain, maraming pwedeng dikitan na mananatili siyang buhay doon for some time. Kaya nung panahon na yon, sabi ng Diyos, magiging karumal-dumal ka hanggang sa hapon. Kung nakahipo ka sa umaga, hanggang hapon, karumal-dumal ka. Meron ako ritong gustong sabihin sa inyo, mga kapatid, na ang mga viruses pala noon, hindi naman masyadong matagal ang buhay. Di ba, meron na ngayong kapasidad ang taong gumawa ng mga mutation, kagaya ng mga ginagawa ngayong GMO, yung ginagawa ngayong cloning, yung ginagawa ngayon na pag-reverse ng DNA, yung pakwa na paliit ang buto, yung atis nawala ng buto. Pinakialaman kasi nila yung DNA no? Kasi lahat po ng bagay na may buhay, may DNA. Yun ngayon ang pinapakialaman at tinatawag ngayon na GMO. Nangyayari yan sa halaman, sa hayop, at sa etc. Pwede na rin nilang gawin yan sa mga microscopic things. Kagaya ng similya ng lalaki, pwede silang mamili ng similya na yun ang ilalagay sa babae dahil nakikita nila yung similya kung yan po ba ay magkakaroon ng sakit sa puso. May tawag dyan ngayon, no? Pagka magkakaroon ng vitro fertilization yata ang tawag doon, ano? Yun, vitro fertilization. Pakibasa mo nga, kapatid na Daniel. In vitro fertilization, in ICSI, intraclytoplasmic sperm injection, an embryologist looks through a high-powered microscope and selects the most healthy-looking sperm and then injects one sperm into each egg using a fine needle. And in vitro fertilization, through the use of high-powered microscope, yung mga microscopic things, nakikita nila ang constitution nun eh. Kaya po pwede silang mamili. O kaya at sometimes po pwede nilang maggawa sila ng ng modifications, no? Kaya nga may mga pagkain ngayon, may mga prutas, gulay na tawag ay GMO. Genetically Modified Organism. Yung genes, yung DNA, yung kung ano man yung kanilang ginagalaw doon, nagkakaroon ng modification. Kaya nakagawa sila ngayon ng atis na walang buto. Alam mo naman ang atis talaga namang may buto eh. Pero meron na ngayong atis walang buto, seedless. Nakagawa rin sila ng tinatawag na ubas na seedless. Bakit seedless? Nang gawin ng Diyos ang mga prutas, may seeds. Basahin natin ang Genesis. Kaya ito hindi pwedeng tutulan nito eh. Nasa Biblia na ito eh. 1:11 ng Genesis. At sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo, pananim na nagkakabinhi, at punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang pagkakahoy, na taglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa, at nagkagayon. Ito, simple-simple. Sinabi ng Diyos, sibulan ng lupa ng damo, pananim na nagkakabinhi, punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang pagkakahoy, na taglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa. It is very sensible, no? Although written 3,500 years ago, we realize the wisdom that is in this verse. Na ang intention pala ng Diyos sa mga halaman, mga damo, mga puno, ay may binhi for the perpetuation of the species. Para kung may nakaing mangga noon si Eva at si Adan, matikman natin hanggang ngayon yung kinain nilang mangga kasi yung buto nun, pag itinapon, tutubo, magkakamangga uli. Magkakamangga, hanggang ngayon, yung binhi nung unang-unang mangga na ginawa ng Diyos, andito pa rin sa atin. Talagang ganun ang lasa nun. Kaya lang ngayon, ang tao, pinapakialaman niya yung genetic factors.
yung DNA, pinapakialaman na ng tao. Kaya ang tawag diyan ngayon, genetically modified. Na ngayon, ang mga health conscious na mga doktor, ipinagbabawal sa kanilang mga kliyente, huwag kayong kakain ng GMO. Kaya isa sa mga advertisement ng mga organic pagkain ngayon, non-GMO. Tingnan nyo ang kanilang mga labels. Ine-emphasize ng mga health conscious, non-GMO. Bakit? Natuklasan ngayon yung pakikialam ng tao sa genetically modified organisms na sinasabi, nakakasama pala sa katawan. Basahin natin itong GMO dangers, kapatid na Daniel. And this is true. Kasi bawal nga ng Diyos na yung naturally na ginawa niyang natural na ganon, papakialaman mo. Bawal ng Diyos yun eh. Pakinggan natin ito, mga kapatid. Genetically modified organism foods, are they safe? The American Academy of Environmental Medicine, AAEM, doesn't think so. The Academy reported that several animal studies indicate serious health risks associated with GM food, including infertility, immune problems, accelerated aging, faulty insulin regulation, and changes in major organs and the gastrointestinal system. The AAEM asked physicians to advise patients to avoid GM foods. Before the FDA decided to allow GMOs into food without labeling, FDA scientists had repeatedly warned that GM foods can create unpredictable, hard-to-detect side effects, including allergies, toxins, new diseases, and nutritional problems. They urged long-term safety studies but were ignored. Ano, mga kapatid, ito ba hindi scientific ito? Scientific ito eh. Alteration of the DNA or alteration in the genes of every living organism may cause harm. Ang may sabi nito, grupo ng mga siyentipiko, doon sa umpisa nung declaration na yun, balik mo nga, ang sabi doon, sa umpisa, the American Academy of Environmental Medicine doesn't think that GMO are safe. Why? The Academy reported that several animal studies indicate serious health risk associated with GM food, including infertility, immune problems, kaya parami ng parami sakit eh. Nakakasira yan ng immune system eh. Kaya nakakatakot kumain ngayon ng mga tofu-tofu na yan kasi karamihan sa mga soya sa mundo genetically modified. Nung bata ako, wala namang ganun kalalaking kamatis eh. Kasi GMO na eh. Marami palang panganib yan. Magre-resulta yan sa infertility, immune problems, accelerated aging. Kaya ngayon, bata pa ang tao, matanda na eh. Faulty insulin regulations. Kaya ngayon, halos 1/3 yata, 1/4 ng tao sa mundo may diabetes. Faulty insulin regulation and chances in major organs and gastrointestinal system. The AAEM asked physicians to advise patients to avoid GM foods. Nasa Biblia ba ito, mga kapatid? Na hindi dapat pinapakialaman yung naturalesang ginawa ng Diyos? Nilagyan niya nga ng binhi yan eh. Damo, halaman, gulay, punong kahoy na nagkakabinhi. Pag nilagay ng Diyos, pag tinangka mo na yan ay baguhin, masama eh. Yan ang findings ng science. Nasa Biblia na yan eh. Yung pagbabago, yung pagkukross ng magkakaibang species, nasa Biblia yan. Pakinggan nyo ang 19:19 ng Levitico. Iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan. Huwag ninyong pag-aasawahin ang dalawang hayop ninyong magkaiba. Huwag kayong maghahasik sa inyong bukid
ng dalawang magkaibang binhi. Inyo ito, mga Ni David. kapatid. Sabi ng Diyos sa Israelita, ingatan ninyo ang aking palatuntunan, my statutes, sabi niya. Huwag ninyong pag-aasawahin ang dalawang hayop ninyong magkaiba. O let us prove na tama ang Diyos. 3,500 years ago, even before the invention of crossbreeding animals, no? Even before the discovery of cloning, tama ang Diyos 3,500 years ago. Ano ang naging resulta nung ang dalawang magkaibang hayop pinag-aasawa? Yung lion at saka yung tiger pinag-asawa. Nag-produce sila ng liger. Ayan ang laki. Napakalaki nung liger. Pero alam niyo po ang nangyaring nakita nila? Marami palang defekto yung ganyang klase ng animals na pinagsama ba naman yung lion at tiger? Naging liger. Meron naman pinagsama yung zebra at donkey. Naging sibronky. No? May pinagsama naman, tigon ang tawag, tigon. Male tiger at female lion. Tawag nila tigon. Ano ang discovery ngayon ng mga siyentipiko? Sa mga nag-crossbreeding na ito, na bawal ng Diyos sa Biblia. It proves that the Bible speaks the truth. Even before many hundreds and thousands of years before humanity understands its disadvantages, nasa Biblia na. Paano ka nga hindi maniniwala sa Biblia kung may utak ka? Basahin natin ang disadvantages of crossbreeding animals, Brother Daniel. Disadvantages of crossbreeding animals. Where do ligers come from? Irresponsible breeders is the short answer. A liger is the result of breeding a male lion to a tigress. A tigon is the result of breeding a male tiger to a lioness. Since lions and tigers do not exist in the same areas, this is not something that happens in the wild. It is done in captivity by disreputable carnies to produce a freak that ignorant people will pay to see. These cats suffer from many birth defects and usually die young because ligers are usually larger than either parent. It also puts the tigress at great risk in carrying the young and may require C-section deliveries or kill her in the process. When the public quits paying to see these unfortunate creatures, the evil people responsible for breeding them will stop this inhumane practice. Anyone who cares about animals knows that this is a despicable thing to do because the cats have to spend their lives in deprivation and confinement and are genetically so unhealthy that they usually die young. The only reason anyone breeds ligers is to create a freak that simple-minded people will pay to see. Kita nyo? Di masama yung crossbreeding ng magkaibang species ng animals. Tama yung sabi dyan sa ulat na yan Hindi naman mangyayari yan sa nature Kasi merong tinatawag na group of lions. Hindi ka pwede lumapit doon. Kung tiger ka, takot ang tiger sa lion. Pati yung mga mustang, takot yan Lahat ng klase ng hayop, takot sa lion. Kaya ang tawag ng Biblia sa lion, King of the Jungle. No? Alam niyo ba yun na nasa Biblia yun, mga kapatid? Na ang leon walang inaatras ang hayop. Pati elepanting mas malaki sa kanya, hindi takot ang leon. Kaya hindi mangyayari na maging mag-asawa yung leon at tigre o tigre sa leon. Sa wild o dun sa kagubatan, magkahiwalayan. Kaya mape-preserve yung kanilang natural body constitution as ordained by the Creator. And in this verse, the Creator Himself is speaking to us. Huwag ninyong pag-aasawahin ang dalawang hayop ninyong magkaiba. But ito isinulat sa Biblia. Now we know that there exists somebody who knows the consequences if you do not obey His statutes. Ba't niya sinabing huwag pag-aasawahin
ang dalawang hayop na magkaiba? Kasi nga, ang magiging resulta, isang hayop na mahina utak, mahina ang resistensya, mahina ang katawan, patay agad. Yun ang mangyayari. Di malilipo lang mga hayop pagka ganyan ang nangyari. Kaya alam ng Diyos na gumawa, sinabi niya sa Biblia, ito lang pruweba na may Diyos nga na nakakaintindi higit sa mga siyentipiko Sabi niya, huwag kayong mag-aasik sa inyong bukid ng dalawang magkaibang binhi. Yung crossbreeding ng... bawal ng Diyos yun ngayon, yan na nga ang nangyayari sa ginagawa nila sa tinatawag na GMO. No? Pinakialaman nila yung natural structure ng mga hayop, ng mga halaman, ng mga damo, etc., etc. Kasi ang lahat ng may buhay can undergo mutation. Tandaan niyo po, sa Biblia, ang kaisa-isang hindi nag-mutate ay ang Diyos. In Him, there is no mutation or transmutation. He will forever remain as He is. Pero, ang tao pwedeng mag-mutate, ang hayop pwedeng mag-mutate, kaya ipinagbabawal na ng Diyos na ang halaman, huwag kayong magko-crossbreeding. Pag nag-crossbreeding, madidestroy yung natural intention na inilagay ng Diyos para for the perpetuation of such a thing, or it may be a tree, it may be herbs, etc. Bawal ng Diyos na mag-crossbreeding ka, no? Ngayon, yan po ang napakarami sa mundo. Ano nangyari sa mundo ngayon? Maraming may diabetes. Maraming mahina ang katawan, kakakain yan. Kaya ako nung araw, hindi ko alam ganun. Paborito ko pa naman yung yung tokwa. Pagka may lugaw at tokwa at baboy, no? Ang tokwa pala ngayon galing sa mga soya na GMO. Dito po sa Brazil, 95% ng soya, yung ginagawang toyo, yung ginagawang tokwa, yung ginagawang miso, galing pala 95% sa GMO. Nakakatakot ng kumain. Mga kapatid, this proves na ang Diyos nagsasalita ng totoo bago pa maintindihan ng siyensya. Na yung pakikialam natin sa naturalesa ng halaman, hayop, o anumang bagay na may buhay will cause havoc and damage to our being. Hindi ba kayo naniniwalang ang Biblia nagsasabi ng totoo bago pa matuklasan ng siyensya? Kailan lang natuklasan ito? Masama pala yung GMO. Masama pala yung cloning. Pati yung cloning na ginagawa nila, no? Pati yung crossbreeding ng animals. Masama pala yun. Sino mag-aakalang masama yun? Malibang matuklasan ng siyensya. Nauna ang Biblia. Alin ang tama? Tama ang Biblia. Di pa nila alam ang resulta ng ginagawa nila, nasa Biblia na Masama yun, ayaw ng Diyos Pag ayaw ng Diyos, masama. May masamang epekto. Kaya, isipin ninyo, sabi ng Diyos, huwag kang sisiping sa hayop o ang isang babae lalagay sa harap ng hayop para pasiping. Basahin natin. 18:23 ng salita ng Diyos sa Levitico. At huwag kang sisiping sa anumang hayop na magpapakadumi riyan, ni ang babae ay huwag lalagay sa harap ng hayop upang pasiping. Kahalay-halay nga. Salita ng Diyos yun Meron ba itong scientific significance? Meron. Saan ba galing ang AIDS? Sabi nila galing sa hayop. May nabasa akong publication. Wala naman actually sa Africa, wala namang sumiping sa chimpanzee. Paano ka nakatiyak? Gagawin ba yun sa theater o gagawin ba yun sa harap ng camera? Sinabi ng Diyos meron talaga mga lalaki, pati hayop sinisipingan. Doon sa Bulacan, merong isang lugar doon na natira kami ron. Meron palang mga binata ron
inaasawa yung manok na nangingitlog. Di tama ang Diyos. Dahil sa kawalangihan ng tao, pati manok inaasawa. Malayo ba na ang isang lalaki mangasawa ng chimpanzee? At malayo bang ang isang babae paasawa sa chimpanzee? Na pinanggalingan ngayon ng AIDS. Sabi nila galing daw sa chimpanzee ang AIDS eh. Pero hindi raw nagpaasawa ang babae o kaya nangasawa ng chimpanzee ang lalaki. Paano mo natiyak? Sasabihin ba sa'yo ng tao? Paano mo natiyak? Para lang yan yung nangangalon niyang mister eh. Sasabihin niya ba sa misis niya, naku, kaya ka nagkaroon ng AIDS o ng gonorrhea na ihawa kita. Hindi niya sasabihin yun. Maliban na lang, magipit na siya. Kasi kaya-haya yun eh. Pero ganun pa man, ang possibility ng AIDS, yung acquired immune deficiency syndrome, ay ayon sa siyensya natin ngayon, galing sa chimpanzee. Paano na-transfer sa tao? Mag-isip na kayo sa sinabi ng Diyos. May possibility na ang unang-unang nagkaroon ng AIDS, nakipagtalik sa unggoy. O nagpasiping sa unggoy. Bakit naman? Kung ang tao galing sa unggoy, ba't ngayon lang may AIDS? Bakit ngayon lang nauso yung AIDS? Acquired Immune Deficiency Syndrome. Kung ang tao pala galing sa unggoy. Ang mga tao nung mga naunang panahon, ang tatag ng kanyang immune system. Ayan, yan ang mga pag-isipan ninyo, mga ateista. Baka sakali makumbinsi kayong maniwala na mayroong makapangyarihan Diyos na nagsasalita sa Biblia, na nakakaalam ng buhay dahil siya ang lumikha ng buhay. At para papanatilihin ang buhay na ito, ay ikabuhay mo ng comfortably. Ikabuhay mo ng lesser ang problema, ay nagbabawal siya. Meron siyang mga binabawal kasi kasalanan gawin at meron siyang ipinagbabawal na pwede mong gawin na akala mo hindi kasalanan, kagaya ng crossbreeding, kagaya ng pag-aasawahin mo yung dalawang magkaibang hayop, na ang resulta pala puro mali. Ayon sa siyensya. O ngayon, yung mga ateista, sige nga Sige nga tutulan nyo nga itong mga findings na ito kung talagang kayo with scientific mind. At papatunayan ko sa Biblia, bago pa naintindihan ng siyensya, nasa Biblia na. Sasabihin mo ngayon, hindi totoo ang Biblia dahil walang Diyos. Yan po. Along those lines, mag-isip tayo, no? Kaya, yun ay introduction ko pa lang. Pinapakita ko lang sa inyo ang consequences ng life sa ating panahon. At papakita natin sa awa ng Panginoon sa kanyang aklat, saan nag-umpisa ang buhay. Bakit naging masalimuot masyado ngayon? Sino ang may kasalanan ngayon na ang buhay ay may sakit? Ako, paniwala ko, ang buhay is not intended to be like that eh. Ayon sa Biblia. Ang buhay is something we will appreciate and we must enjoy. Pero ngayon, ang buhay napakarain ng mga threats sa buhay. Pero may buhay pa rin tayo. At sana loobin ng Diyos, bago tayo mamatay, maintindihan natin kung ano ang buhay, sa nag-umpisa. Ito ba'y galing sa Big Bang, sa Pisa na tayo ngayon, kapatid na Daniel. This will, one way or the other, may open simple mind of scientific wisdom even before they were learned by scientists. Kaya puntahan natin ngayon, mga kapatid, bakit nagkaroon ng buhay? Ayon sa Biblia, may lumikha ng buhay. At yung lumikha ng buhay, yon ang naglalagay ng mga safety measures para sa buhay. Halimbawa, buhay ng tao.
Sino lumikha ng buhay? Basahin natin sa 17 ng gawa ng mga apostol. 17:26 hanggang 28, kapatid na Daniel. At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa. Tumigil ka muna dyan sa particular verse na yan, kapatid na Daniel. Because this translation was not faithfully translated in Tagalog, it lacks something important. Especially when we have to discuss this in a scientific manner. Punta tayo sa English, which conforms to the Greek original language. Basahin natin, kapatid na Daniel, ang English ng 17:26 of the book of Acts. And hath made of one blood all nations of men, for to dwell on all the face of the earth. God hath made of one blood all nations of men, for to dwell on all the face of the earth. I find it interesting to read an information that was written 2,000 years ago, finding it very relevant to science. God hath made of one blood all nations of men. Tayo palang lahat galing sa isang dugo. Yan ay nasa Greek, pero hindi na isalin tama sa Tagalog. Ang sabi po doon sa hath made of one blood all nations of men, ang nakalagay doon sa Greek interlinear, hath made of one blood, G129, ito po nakasulat. Yung hahima, one hahima, which means in Greek, blood, literally of men or animals, figuratively the juice of grapes, or specifically the atoning blood of Christ, by implication, bloodshed, also kindred, blood, lahi. Yung pala, wala sa Tagalog yun doon sa King James Version ng Tagalog. Pero meron ngayong mga bagong salin na ikinorek na nila. Ito po ngayon ang nasa sambayan ng Pilipino. Mula sa iisang Hanapin ng Diyos, that we may seek the Lord. Tapos, ang sabi niya sa 28, for in Him we live, move, and have our being. Ang buhay pala galing sa Diyos. Siya lumikha ng buhay. At inumpisahan niya ang paglikha ng buhay ng tao mula sa isang dugo o sa isang lahi. Tama Kahit sa anong anggulo ko basahin, tama ito sa siyensya, hindi kumukontra sa siyensya ito Ang findings ng science after so long investigation, ang konklusyon, ang lahat ng tao galing sa isang dugo, galing sa isang ina. Basahin natin yung findings ng mga siyentipiko, itong mitochondrial DNA. Pakibasa, kapatid na Daniel. mitochondrial DNA is only passed down the maternal line and can be traced back to one woman. Ang findings nila, pinag-aaralan yung mitochondrial DNA na ipapasa yon sa maternal line, hindi dun sa paternal. Hindi mo matetrace ang talagang lahi kung aasa ka dun sa mga ama. Bakit? May logic ni Juan. Di ang dapat anak niya, anak ni Juan. May possibility hindi. Bakit? Nasa lisihan si Juan nung nag-abroad. Kaya yung pang-apat niyang anak, akala niya anak niya, yung pala naman nakasalisi si Efren. Kaya hindi na anak ni Juan. Pero makikita mo yung talagang salin-salin ng lahi kung dadaan ka sa ina. Kasi sa ina lang posible yun na matiyak mo na siya anak ng nanay niya, na yung nanay niya anak ng lola niya,
Yung lola niya, anak ng lelang niya, sa babae lang dumadaan yun. Yun ang tinatawag nilang mitochondrial DNA. Can only be passed down the maternal line and can be traced back to one woman. Yan ang findings ng science. Ano ang sinasabi ng Biblia? 3:20 ng Henesis, pakinggan nyo mga kapatid. At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Matagal na palang nasa Biblia na talagang galing nga tayo sa isang dugo lang. Bakit? Si Eva ang asawa ni Adan. At tinawag niyang Eva sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng nangabubuhay. Kung titignan mo pala sa Biblia, bago natuklasan yung mitochondrial DNA na yon, nasa Biblia na pala, tayo palang lahat galing sa isang dugo, galing sa isang babae. Si Eva. Hindi ba yan scientific? Diba kapatid na Daniel, ano? Opo, kapatid na Eli. At yun po ang ipinapakita ngayon ng mga findings po ng science, which is long time ago pala, sinasabi na po ng Biblia. Sa Kanya tayo nabubuhay. In Him we live and move and have our being. Ang buhay pala galing sa Diyos. Theory suggests that 3.8 billion to 3.55 billion years ago, life began in a pond or ocean as a result of the combination of chemicals from the atmosphere and some form of energy to make amino acids, the building blocks of proteins, which would then evolve into the first species on Earth. Primordial soup is a term introduced by the Soviet biologist Alexander Oparin. In 1924, he proposed the theory of the origin of life on Earth through the transformation during the gradual chemical evolution of molecules that contain carbon in the primordial soup. Biochemist Robert Shapiro has summarized the primordial soup theory of Oparin and Haldane in its mature form as follows. Number 1, the early Earth had a chemically reducing atmosphere. This atmosphere, exposed to energy in various forms, produced simple organic compounds or monomers. These compounds accumulate are the experiments performed by Stanley Miller and Harold Urey. Miller, 19 oceans and an atmosphere made of gases. Synthesis was lightning and ultraviolet rays, which caused the complex chemical reactions that gave rise to life in the form of simple microorganisms. Hence, Miller and Urey combined methane, hydrogen, and ammonia with water and sent flashes of electricity through the mixture. However, nothing even remotely indicative of life was produced. Instead, Miller and Urey were able to produce only a few amino acids. Mga ateista na doon daw nanggaling ang buhay. Nilagay na nga nila yung sa kanilang laboratorio lahat ng elements ng buhay para makapag-produce ng isang organic or an organic living cell or malaking gastos ito eh. Naghihintay sila may lumabas na isang buhay doon, wala eh. Sabi ng protein, hoy, halika rito, hydrogen. O halika, oxygen. Mag-combine tayo.
ating kagustuhan makapag-produce tayo ng one-cell living thing. Sabi nung study nung mga siyentipiko rin, kahit billions of years pa, hindi mangyayari yan. Kasi ganito mga kapatid, sa pag-uusap na simple, kailangan halimbawa ng isang selula ang protina para makabuo ka ng isang selula na buhay. Kasi ang atin pong katawan, trilyon selula yan 37.2 trillion yung monomers. May bilang yan para makabuo ka ng isang cell na buhay. Ando, nilagay nila lang basta. Maghihintay sila na lumabas ngayon ng isang cell na buhay. Sino magdi-decide kung ilang protein na, yung protein ba sasabihin niya, ako, kailangan 3. O, ito namang hydrogen, kailangan 5. Itong oxygen, kailangan 6. Example lang ito ng simple mind ko. Sino nag-decide para mabuo yung tamang kombinasyon para gumawa ng buhay, para mag-produce ng buhay? Sa primordial soup nitong mga siyentipikong ito na ayaw maniwala sa Diyos. Sino magdi-decide? Kahit billions of years mong lagyan yan, walang mabubuong cell na buhay dyan. Kahit i-eksakto mo pa, yun ang ginawa nila. Nag-eksakto sila para makapag-produce ng isang buhay na selula o cell. Nilagay nila yung exact ingredients. Hindi rin nakabuo. Lalo pa sa dagat o kaya sa lawa o kaya sa sapa. Random yun. Andun lahat, halimbawa, andun lahat. Kumidlat, kumulog, umulan, umaraw. Kahit na gaano katagal. Basta na lang balilitaw ang isang cell doon kagaya ng primordial soup na theory ninyo. Wala kang magdi-decide kung gaano karami yung components para makabuo ng isang cell Dahil random yun Ang ginawa ng mga siyentipiko, naglagay na sila ng eksakto, kinumpleto nila. Wala rin. Abject failure. Kahiya-hiyang kahihiyan. Sabi nitong discovery. Scientifico rin ang may sabi nito. Ang nag-formulate ng tinatawag na primordial soup ay siyentipiko. Ang nagpapabulaan, siyentipiko rin. Sa inyo ako maniniwala. Maniniwala na ako sa Biblia. May lumikha ng buhay. May lumikha ng organic matters which is necessary for life. Kasi ang nasa mundo ng umpisa, puro mga elements na inorganic. Nag-umpisa ang buhay sa creation ng organic matters. At ang Diyos ang gumawa nun. Sabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng pananim na nagkakabinhi. Sibulan ang lupa ng mga hayop ayon sa kani-kanyang uri. Sinabi ng Diyos yun. Nagkatotoo. Sibulan ng dagat ang tubig ng mga nilalang na gumagalaw, bukalan ng tubig ng kinapal na may buhay at ang mga ibon na nagsisilipad sa itaas ng lupa. Sinabi ng Diyos sa kanyang kapangyarihan, nasabi niya, nangyari. Kasi siya ang lumikha ng buhay. Tapos, pagdating sa kahuli-hulihan, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan. Sabi ng Diyos. Sabi ni Moises, nilalang ng Diyos ang tao sa kanyang larawan. Tapos, nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa, hindi sa unggoy. At hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, yung oxygen. At ang tao'y naging kaluluwang buhay. Kaya pala nagkaroon ng buhay ng tao, galing sa hininga ng Diyos na inilagay sa nostrils ni Adan. And God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ito ngayon ang umpisa ng buhay ng tao. Galing sa alabok ng lupa,
Ipinorma ng Diyos, nilagyan ng tubig, 75%, nung alabok, dinagdagan ng 75% water, parang arena na nilagyan ng itlog, nilagyan ng gatas, nilagyan ng tubig, gumawa ng tinapay. Kaya lang yung tinapay, walang buhay. No? Nung magawa na ng Diyos na kumbaga sa baker, na iporma niya na yung tao, hiningahan niya ngayon ang butas ng ilong ng hininga ng buhay. He breathed oxygen into the nostrils of Adam. At ang tao naging kaluluwang buhay. Doon nagkaroon ng buhay ng tao. Pero yung buhay ng halaman, ng mga damo, mga ibon, mga isda, ay sabi ng Diyos, bukalan ng lupa. That pronouncement of the word of the Almighty caused the necessary ingredients of life in animals, plants, and birds, and everything that exists. May paliwanag ang Biblia kung paano yun. Hindi lang natin ngayon matatapos yun eh. Doon nag-umpisa ang buhay. Hindi sa primordial soup. And I prefer to believe the Bible because the theory of primordial soup was formulated through the ignorance of those people, scientists as they can be. Nag-imbento sila ng origin of life sa primordial soup. Pagkatapos, mga siyentipiko rin ang nagdi-deny ngayon na hindi pwedeng totoo yung primordial soup. Kanino kayo mamimili? Ako lang mapili eh. No? Ang napili ko yung nasa Biblia, may lumikha ng buhay. Paano yung buhay ay nag-exist pagkatapos nalikhain ng Diyos? Hanggang dito po, salamat sa inyong pagsubaybay. Magpasalamat tayo sa pamagitan ng isang panalangin. Tayo po'y manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, pinasasalamatan ka po namin sa pagkakataon na kami makapakinig ng iyong mga salita. Salamat po sa pagpapasilang mo ng iyong liwanag sa aming mga puso at kaisipan upang mula sa aming mga maling paniniwala, kami po ay makarating sa pagkaunawa sa iyong katotohanan. Ama, subaybayan at ingatan mo po ang mga kapwa-tao naming nagsusuri. Sana po ay mabuksan ang kanilang mga kaisipan na kami po ay nilalang mo hindi lamang upang kumain at uminom at gawin ang balang naisin ng aming mga kalooban. Ama, tawagin mo po sila upang magkasama-sama kaming naglilingkod sa iyo. Makatugon kami sa dahilan ng pagkakalikha mo sa amin. Sana po ay tulungan mo kami na ang iyong mga salita ay makarating sa mas nakararami pa sa aming mga kapwa. Lalo na po sa panahong ito, nalaganap ang salot. Gayon din po ang mga kaguluhan sa iba't ibang bansa. Sana po ay makasumpong kaming palagi ng kapayapaan dahil alam namin mayroon pong Diyos na nagmamalasakit sa amin. Sa iyo po namin inihahabili ng lahat sa aming mga buhay. Bahala ka na po sa amin. Marami pong salamat sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit
ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang pakikipisan ng Santong Espiritu sinawang maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo, ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Nanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo mga kababayan kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa January 2, 2023. Yan po'y Lunes, ika-7 ng gabi. Magandang araw po sa inyo.